Anong unang pumapasok sa isip mo kapag car battery ang usapan? Siyempre, Motolite! Kung kumbinsido ka na sa tibay at maaasahan, yung may after-sales service warranty at always ready kapag kailangan mo. Kaya kapag lubat ka na, we got you! Introducing Motolite Express 24/7 Delivery! Saan ka man sa Metro Manila, Pampanga, Bulacan, Cavite, Laguna, at Batangas. Kami na ang bahala dyan! Free delivery at installation too, kahit holiday. Just call our service hotline numbers. Motolite, pangmatagalan.